Hello, I'm Coach Mo Gingrich from the UP Fighting Maroons. I'm an assistant coach here. And ngayon, tuturo ko yung basic skills ng basketball. Next skill natin is the layup. Okay? Ito yung pinaka-basic na shot sa basketball. So, ating layup, pag right-hand layup, tatalon tayo sa ating left foot. Okay? And then, habang tumataas ang right hand natin para sa layup, tataas rin ang ating right knee. So, magandang dyan, para ma-imagine natin, may string between ang right elbow natin and right knee. Okay? So, habang tumataas ang right elbow, tataas rin ang right knee, and same going back. Okay? So, sa layup, again, may konting gap sa palm, okay? Hands on the side of the ball. And kailangan sa layup. So, step right, step left, jump off our left leg. Lay the ball in, underhand. Yung target natin dito, yung square sa backboard para high percentage shot. So, yun ang pinaka-basic shot sa game ng basketball, yung layup.